Good day mga kapadyak! Ngayon ay samahan nyo ako at tetestingin natin ang bago kong gadget, ang GARMIN 810. Kaya let's go!
kapadyak, sana ay nagustuhan nyo ang video ito at lagi nyo akong suportahan. At kung hindi pa kayo nakaka-subscribe sa aking YouTube channel, click nyo na ang subscribe button, pati na rin ang bell button para lagi kayong update sa aking mga video. Lagi tayong mag-ingat and peace!